Hi there, I'm Lukman of Codeworking Channel and you're watching a video series about Java programming. In the previous video, pinag-usapan natin how to work with arrays and populate it with the inputs from the user using the console input stream. And in this video, pag-usapan naman natin kung paano ba isort yung mga items na na-collect natin in an increasing or decreasing order. Hi there! Welcome back to our video series about Java programming. In this video, pag-usapan natin kung paano ba mag-order or mag-sort ng items natin sa ating array list. So, in order to do that, so let's create a new program. So, using the wizard, Java new class. So, enter natin. So, mag-create tayo ng bagong class. Let's say, pangalan niya is sorting array. Yan. So, review muna natin yung mga discussion items na pinag-usapan natin last time. So, medyo madalin ko lang. This time is, gawa na ako ng import here. So, import ko yung mga libraries na gagamitin ko, which is si java.util. Gagamitin ko si scanner. Tapos, scanner. Tapos, gagamitin ko rin si import java.util. Tapos, gagamitin ko rin si array list. Yan. So, lagyan ko na ng main function here. Main. Tapos, mag-declare na ako ng array ko. Let's say, scores. So, array list of integer. So, pangalan niya is scores. So, new array list. Yan. Of integer. Yan. Tapos, para mapapilate natin siya, declare natin si scanner para makuha tayo ng input from user. So, declare ako dito ng scanner. Scanner, pangalan niya is user input. Yan. Input. So, new scanner. Ayan. So, ang source natin is coming from system.in, which is the input stream. Yan. So, pwede natin i-populate yung scores natin. To do that is mag-print out muna tayo ng something text sa user para malaman niya kung ano gagawin. System out.println. Yan. So, sabihin natin, please enter the scores. Yan. So, after that, pwede natin mag-ask ng input from the user. So, mag-loop ako dito while user input has next. Okay, so pwede ko gamitin has next o pwede has next integer. Has next, saan yung integer? Yan. Has next int. Tapos begin end. Tapos here, magkuha na ako ng input from user. So may declare ako dito ng integer. This is score. So user input that next int. So, makuha ko na yung integer na input ng user. Tapos, ipapasok ko na siya dun sa array ko. So, scores.add. Yan. Okay. So, after that, napopulate na yung user natin. But here, may error siya dito kasi hindi daw na-close yung resource scanner natin. So, make sure natin na-close siya. User input.close. Yan. So, wala na siyang warning. Next na gagawin natin is i-output natin yung array. So, to do that, mag-for I ako dyan. For I. From 0 to the size of our scores. Yan. Size. Yan. So, i-loop natin. So, system.out.println. Yan. So, ano yung output ibibigay natin? Sabihin natin na, let's say, score at plus natin, plus I plus 1 para may and then plus natin is yung item natin plus scores get natin. Which is, ang index niya is I. So, yan. Na-print na natin. Okay. So, I guess we're ready to
move on na sa sorting natin. So, try muna natin kung tumatakbo ba ito. So, play. O pwede mo i-press ang F5. Yan. So, parang. So, nag-input na siya. Let's say 1, 2. Yan. So, yan. So, enter. So, Control Z. So, yan. Naka-input tayo ng 12, 3, 5, 6, 10. So, pansin natin, hindi siya naka-order. So, ang gusto natin gawin is naka-order siya dapat. So, close natin yan. Tapos, mag-start na tayo with sorting. Before we proceed on implementing our sort function, pag-usapan muna natin kung ano algorithm na gagamitin natin on implementing our sort function. So, one of the easy to understand na sort function available out there is ang bubble sort. So, paano ba nag-work ang bubble sort? So, ang madali lang siya. So, it will pass through the item. So, ito try niya i-loop yung mga items mo for several times, depende sa number of items. For example, you have 5 items na array, so it will pass through it 4 times. So, depende, no? So, minus 1. So, but nakalagay, for this example, nakalagay lang dito is 3 for the benefit of demonstration lang. So, yun. So, how does it work? So, ganito siya nag-work, no? So, sa first pass, for example, it will loop through each item, no? So, mag-start siya sa very first item. So, comparing it to the next item sa kanya. So, if mas malaki yung isa, iswap niya. So, after that, mag-proceed siya sa next item. Compare naman niya, if mas malaki yung isa, iswap naman niya. Then, mag-proceed siya until dumating siya sa end. But, if in case na pag-compare niya sa dalawang item is mas malaki yung sa susunod sa kanya, hindi na niya yun isuswap. So, after the first pass, yung output sa first pass is magiging input sa next pass. So, ganun, ulit-ulitin niya kapag kailangan iswap, is isuswap niya. So, mag-proceed siya. So, one thing that man-notice natin dito is sa second pass pa lang is na-sort na siya. Na-sort na siya. Kaya lang, mag-proceed pa rin siya on doing the iteration. So, that's one of the disadvantage of using the bubble sort. So, may mga ways of processing siya even though hindi kailangan. But one of the advantage niya is so easy to implement. So, let us see kung paano ba gaano kadali i-implement ang sort function. Okay, so before tayo mag-proceed, i-organize muna natin yung program natin para madali natin ma-implement ang sort function. So, ang gagawin ko is itong variable ko here na scores, gawin ko muna itong member ng array ng class ko, no? Sorting array. Gawin ko dyan member so that pwede akong mag-create ng mga functions na shared nila ang scores na member variable. So, in order for the main function to access the scores, which is ang main is naka-static, kinakailangan ko rin static yung scores ko. So, lagyan ko na word na access modifier na static. Yan. So, both of them are static. And another thing that I want to do is itong iteration here to print out the items of our array is ilagay natin yan sa isang function. Let's say gawa ko dito ng void print items. Yan. Print items. So, i-copy paste ko. So, but before that, kailangan ko muna itong static. Just like yung sa main. So, yan. Copy. Cut. Then, i-paste ko siya dyan. So, pwede ko na tawagin yung print function within my main. So, yan. So, print item. Print items. Yan. So, pwede ko na i-sort siya dito. Let's say, mag-output tayo dito ng system.out.println. Yan. Sabihin natin, now sorting with bubble sort. Okay? Yan. Pag save natin yan, after ma-sort natin, so print tayo ulit. Print items. So, assuming merong call dito sa bubble sort. Yan. So, gawa tayo ng function
pangalan niya bubble sort. So, declare natin siya dito. Static void bubble sort. Yan. So, i-call natin siya dyan. Okay? So, that's a good approach kapag magpo-program ka ng isang function. I-set mo muna yung scenario para madali mo siya i-test. Ayan. So, paano ba i-program itong bubble sort? So, madali lang. So, meron tayong pass. So, mag-pass, i-program natin yung outer loop, yung number of pass. So, yung number of pass is depende sa items, no? Ilan yung na-store natin na items. So, let's say, ngayon, so, mag-loop tayo for I. So, ilan yung items natin? I is, let's say, pass na lang. Pass. So, yan. Pass depende sa number of items. So, yan. So, size, so, scores, size. Yan. So, pwede yan. So, kung lalagyan mo to dito ng equal, kailangan mo to lagyan ng -1. Yan. So, but, equivalent yan. Okay? So, pwede ganyan. So, sometimes, mas readable din. Kasi sinabi natin kanina, yung pass is 1 hanggang dun sa -1. Okay? So, yan. So, that's the number of pass. So, pagkatapos niya, mayroon tayong inner loop. So, ginagawa natin dun sa inner loop is iisa-isahin natin item. So, compare natin yung sa item sa cursor natin, compare niya sa next item kung kailangan pa i-swap. So, yan. So, to do that, gagawa tayo ng inner loop. So, for I ulit, for I, tapos, yung I natin is mag-start sa 0 to the scores size. Yan. So, but hindi kasali yung last item. So, -1. Okay? Ayan. So, i-check natin if ang scores, kunin natin yung item niya, get at I. Yan. So, kung mas malaki siya dun sa scores, get I plus 1. So, kung mas malaki yung nauna, ibig sabihin, kailangan natin siya i-swap. So, paano ba i-swap? So, dito, swapping tayo dito. Swapping. Yan. Swapping. So, paano ba mag-swap? Mag-declare tayo ng temporary variable na integer. Yan. So, temp. So, store natin yung isa sa kanila is either dun sa I or sa I plus 1. Yan. So, yung item ang isa-store natin. Yung item niya. Tapos, pwede na natin overwrite yung sa I. So, set yung sa I. Ano yung set natin? Yung galing sa kabila. Yan. So, pag-store natin yan, pag-set natin, kung hindi natin na temporary store, mawawala na kasi ma-overwrite na siya. So, that is why kinakailangan ng temporary variable. Yan. Tapos, iset natin ulit. But this time, ang iset natin is yung sa I plus 1. Ilalagay natin is kung ano yung old value nung sa at I. Yan. So, copy, paste natin siya dyan. So, na-swap na siya. So, ganyan lang yung bubble sort. So, easy lang. So, is a loop in a loop. Tapos, merong condition. If mas malaki yung sa first. Tapos, kung mas malaki, mag-swapping. So, let's try kung tumatakbo ba siya. So, let's play. Okay, maximize natin. Let's say, mag-enter tayo na 5, 1, let's say 3, 4, 8. Let's say ganyan. So, enter, Ctrl Z. So, ang input natin is 5, 1, 3, 4, 8. Hindi talaga naka-order. So, kung gusto natin, so after running the bubble sort, 1, 3, 4, 5, 8 na yung output niya. So, what if we want it to be in a descending order? So, kung gusto natin descending order, so madali lang yan. So, ano gagawin natin? Babalik ta rin lang natin yung condition. Ganito lang. Yan. Babalik ta rin lang natin. Instead na greater than, less than yung gagamitin natin. Okay, let's see kung ano yung output niya.
Ayan. So, maximize. So, let's say, ganun pa rin yung input natin, no? Let's say, 5, 5, 1. Ano yung input natin? 5, 1, 3, 4, 8. Diba? Ganyan. So, Control Z. So, 5, 1, 3, 4, 8. Now, pag bubble sort natin, 5, 4, 8, 5, 4, 3, 1. Yan. Okay. So, ganun lang. So, what if you want to check? Kung if you want to debug it, you can debug it as well. No? So, maglagay ka lang dyan ng breakpoint, tapos press mo lang ang F5. Yan. F5 ka. Okay. Now, running in debug mode. So, mag-enter tayo. Let's say, enter tayo na, let's say, in a total, let's say, di ba, descending na to, descending yung output niya. So, let's say, maglagay tayo ng input na ascending. 1, 2, 3, 4, 5. So, dapat ang output niya is the other way around. Control Z, enter, Control Z. Ayan. So, pag play natin yan, so, magsuswap siya. So, every time magsuswap siya. Every time. So, magsuswap siya. So, ganun lang. So, if you play that, tagalan natin ng breakpoint para mag-proceed siya. Yan. So, yan yung output. Okay, so, yung in-input natin, 1, 2, 3, 4, 5, totally binaligtad niya. So, okay. So, yun. So, it looks like very fast, pero kapag masyadong maraming item, medyo mabagal yung bubble sort. So that is how to implement ang sorting using the bubble sort with Java programming. So if you have questions or clarification, please let me know in the comment section below, and do not forget to subscribe and click the notification bell for more videos in the future. Bye.